Walang buong araw. Wala ata. Puro laman nata. Ito pong unang tuwa ko ay para kay Divine. Ito para kay Chloe to. Ayan na, love, naiisip kita ha. Ito para kay Nalin to. Ah, Ay, para sa ito, ha? Yung ambag baka mo, magreklamo mamaya ka. na. Yung ambag mo, mamaya na yung ambag. Ito para kay Francis. What is up mga lods? Welcome back again to my channel. Ngayon po magbe-breakfast ride po kami kasamaan Team Pinagpala sa Marilaque, doon po sa Cafe Caterina. So samahan niyo po kami mga lods mag-breakfast ride. Kung hindi ka pa po nakasub sa akin channel, Lods, baka naman, pasupport naman, subscribe ka na, palike na rin. Ang bonus na rin kung i-share mo. Salamat sa Diyos. So, kita-kits na lang mga Lods. Dito na kami sa Shell Pugon. Ayan. Ang dami, sobra. Ang daming mga aakyat. So, patilain muna natin ang papatin muna natin yung iba. Hindi natin kayang sumabay sa mga yan. So, ayan. So, ayun mga Lods, akit na po kami. Palis na po kami dito sa Shell Pugon. Yun, pinakit na muna namin yung karamihan ng mga rider para hindi masyadong crowded. Ayan. Kasi first time po ng aking mga kasama na akit ng Marilaque. So, let's go mga Lods. Punta na tayo ng Cafe Caterina.
dito na kami sa Cafe Caterina. So ano na masabi mo, Pas? Dito na tayo sa Cafe Caterina. How great is thou art? So dito rin kami service, online service na rin. May signal ba? Ayan mga lods, yung view dito sa Cafe Caterina. Great is thou art. Ay boy. Sing with me how great. So maraming rider ang umakyat. Parang wala pang available na seats. So grabe, nakaka-refresh. Kaso lang kami usok dito. So ano? Pasa tayo? Let's go! Out sa nawawalang girlfriend. Chloe ba yun? Sa Japan dyan. Chuminini. Nilagyan mo ako ng ano sa mukha. Ay, yo. Ang puti ko dyan ah. Mga ganun yung Kojic. Yan, presents. Yun. Kitang-kita lang ako dito man. Wala niya pa. Si Makaindo dapat. Dapat medyo malayo pa eh. Nasa pupunsahan. Ang udi.
mga lods, pabalik na kami ng Pasay. Tapos na namin kumain sa Cafe Caterina. Yun, maraming salamat mga lods sa panonood ng video nito. Dito ko na po tatapusin ang vlog na ito. Kita-kits ulit mga lods. God bless.